Uy, yung so ano mo pala no? So, kita ko baga, so sa, ano baga, binalik mo? Hindi ko yun bumalik. Hindi ko na balik. Ano naman hindi Pag ulit, kung may kulang ngayon, di. Ayaling lima. Hindi, ano, bitig-bitig ko talaga. Puto karo na yun yung nagaw. Inanadaw ko man ang hindi man ang nagaw. Pag naarin yan, Kami na din ako nito nagalit ako. Ay, Bisha. Nagalit pa lang dire. Dama na. sa inyo manarap lang. Ayo pala na di. Alejandro, H-Net, sila lang, Alejandro. Alejandro. Kaya binabili Alejandro. Pag ako mga na-historic sa pangarakan, ikaw mo, Alejandro. Hindi ba po sa ito din mo? Dati ba best friend dun mo ano? Lemon. Makwartao! Kailan naman kami ba? Hindi, makakawin sa Korean. Bingguan, duman maka... Sa singing di mo makaburo. Butabor ka duman sa doon. Guli akong sulo na. Alas 2. Dati, din kita pa yan, dyan sa may ano din, sa may matigas sa pay. So, pati rin sa ano? Sa may sigang. Ako, dyan sa may ano, pati simbahan. Kung dati, sa may plaza, sa may city ko na. Magabang may social media dyan. Ano yun na, sa day ko. Ayun yun sa may.